na. Dos lang ni sir. Ha? Dos. Tigos? Balik ka. O, tayo kung bali ba hindi rin? Ay, ano pong ulam? May pagkain ba dyan? Pasensya naman wala tayong ulam, wala tayong pagkain. Dahil wala tayong pera. Ah, ganun ba, Nay? Ay, siya nga pala, Nay. May kundi akong pira dito dahil nagbinta kasi ako ng pinisal. May 100 pesos ako, Nay. Nakita, Nay. Kunin mo, Nay. Ay, salamat Manny. Meron tayong pambili ng bigas at ulam. Salamat sa ating Panginoong Diyos. Uy, Manny! Uy, boy! Oo nga pala, kasi ito, may boxing nun, baka pwede ka. Sabi kasi ng Nanay Indonesia, ayaw kong sumali ng Hindi, boxing. kaya mo yun kasi may premyo. Ang premyo, hindi ganun kalakihan, pero kaya mo yun. Subukan mo lang, sige na. May premyo? Oo. Tara. Sige, Ano? Kaya mo yan, promise. Ako nagsasabi sa'yo, kaya mo yan. Basta wag mo lang sabihin Nanay Indonesia na sumali ako ng boxing. Naku, akong bahala. Tara. Ito. Akong bahala sa'yo. Promise, hindi malam ng nanay mo. Akong bahala. Tara. Basta promise mo ha, wag mo sabihin Nanay Indonesia. Promise. Pagkakalit yun, pag malaman niya na sali ako ng boxing. Ay, hindi ako bahala. Basta, sa sunod. Okay ba yung... Okay ba yung uppercut ko? Teka. Okay. Kulang sa practice, bro. Basta sali mo ko sa tournament boxing Oo, kasi sasali kita. gusto ko talagang sumali sa boxing, gusto ko mag-champion para makaahon Sige. sa kahirapan. Manny! Talaga natulong mo, Manny! Sabi ko, wala mong sabi na basin-basin. Indonesia, champion tayo, champion! May pera na tayo! Entry from Tagum City for Grand Eyeball of Vloggers of Guam, Mindanao of the real life story of Senator Manny Pacquiao. Yeah. Top.